Halo mga tito at tita, nandito na naman tayo sa Cook and Share channel. Don't forget to subscribe and like. Simulan na natin. Magkayod ng isang peraso ng nyog. I-set aside natin at mamaya natin yan gagamitin. Second step, magpakulo ng tubig at ibuhos sa dahon ng saging para maging flexible siya at hindi siya madaling mapunit kapag ginamit natin mamaya. I-set aside para matuyo. Next natin gagawin ay ang glutinous flour. Maglagay ng lang 3 cups at saka 1 1/2 tubig. Haluin ng mabuti. Pagkatapos, idagdag natin yung nyog. Haluin ng mabuti. Mix well. After that, hatiin natin sa dalawa para sa dalawang flavor ay putitang manok. Lagyan natin ng condensed milk. Take 2. Lagyan natin ng condensed milk na ubi flavor. Kapag masyadong watery ito, lagyan natin ng konting glutinous flour. I-set aside natin. Sunod naman ang kalahati. Lagyan ng konting asukal. Depende na rin po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyong asukal. Pagkatapos ay magbalot na tayo. Pagsamahin lang natin sa isang dahon ang dalawang flavor. Itupin natin ng pabilog at simulan ng mag-ihaw sa uling. Ilagay na natin ang yero na tinangay ng bagyo. Yan, tapos na. Luto na ang ating tupig. Hindi ka lang maluluha sa sarap, maluluha ka din sa kaiihaw. Buksan ng isa at tignan kung luto na. Ayan, luto na nga siya. Mas manipis, mas madaling maluto. At kapag makapal, syempre mas matagal. Pwede din natin lagyan ng cheese para mas malasa. Hindi nyo na kailangang bumili. Gagawa na lang kayo. Ganyan lang kadaling magluto ng tupig. Simple, pero masarap. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. Until next time, thank you. And don't forget to subscribe, like, and share.